kung oral or nasal, dili mo magamit og forceps. Okay? Gloves lang mo, disposable gloves. Pero pag naay tracheostomy ang pasyente, gamit jud mo og kamot kaning non-dominant hand nimo mao ni magunit diri. So pwede na isa. Okay? So sterile dapat. Okay? Sterile dapat ang suction catheter. Okay? So kani siya naka-pack ni siya individually. Siya. So ang ginagamit natin dry technique na tayo. Ibig sabihin hindi natin siya pwedeng ilagay dito sa tawag dito sa sterile water. So sterile water ni siya plain NSS. So usually ang ginagamit na mo katong mag-open lang mi og kanang IV fluids good. Tapos sa sample kanang katan lang siya din na gamay lang siya katan. Tapos ibutang diri sa bedside para ato ang gamiton unya pag magkuanta, mag-suctioning. No? So, ganun siya sa kung gloves. Disposable gloves lang, not necessarily na dili. Dili po di. Disposable lang. So, naana siya box diri, isa ka box na disposable. Ginabutang nila sa bedside. So, mag-wear ka gloves, tapos, i-on mo, power on, tapos you get this one. Okay? Using non-dominant. Ano siya. Okay, so before nimo siya i-insert din dapat naka-position ang pasyente. Some powders. So semi-powders position. Okay. So after that, iana nimo sa i-wet sa imong pasyente. Yes, so iana sa nimo, okay, i-wet sa nimo. Okay. Para ma-check nimo kung function ba ang suction. Okay? Yes, so after that, kung oral man ta, no? Ayaw siya i-close kay mag-suction man. Mag-suction unya iyahang unsa na tang din na. Okay. So while you are inserting this one, here dili lang siya sa gilid. Okay, dili ka sa sa center. Tapos dili ka sa side. Okay? Then insert. Okay, insert mo siya like that. No, dili kayo siya taas, sumurag ani lang siya. Tip of the nose and then sa earlobe. Okay. Ingana lang ang dapat na dili ga up to dira imuhang i-insert. So tip of the nose up to the earlobe lang siya. So side usa, so rotating motion. So iana nimo, okay? And then close this port para mag-apply of suction. Okay? So ana-anaan nimo. Okay? So dili nimo i-close habang naga-insert ka pa. Okay? So when you inserted already the enough length of that suction catheter, no, that's the time you apply the pressure. Okay? So mag-ana-ana man ang pasyente. So hinay-hinay lang ka. So anis. Okay? So while gina-rotate nimo, mag-apply ka og suction. Okay? Then like that. And then hugasan. Okay, hugasan. Ana siya. Okay? So, same thing diri sa nose pod. Okay, so sa nose, ana lang pod siya. Okay, so, okay? And then, apply suction. Ana. Pwede siya, ana-anaon mo. Not more than 3 to 5 minutes. Okay. Sige, pagkatapos, apply, rotate. Ana. Release, tapos butangin mo siya dira. Ganun siya. Okay? So, kung kung tracheostomy naman siya, guys, gamit ka o forceps. Okay? So, you have to use forceps. Ganon, kasi sterile man siya. Okay? So, same lang gihapon. Same gihapon na procedure. Do not occlude this one while you are inserting this. Okay? So, anak ka. Ana-ana nimo habang while ka. Ganon. Okay? And then, apply, occlude this one and okay. So, gina-rotate nimo habang gina-pull nimo siya. Anong gina-rotate mo? Siya, yun yung nandoon sa kuan. Para siguro lahat ng
ng area dito, ma-cover. ma-cover dito. Oo, kay katong mga nagapilit sa kilid mo, no? Kasi kung iganon mo lang siya, hindi siya masyadong masak doon sa Sa mga sa gilid-gilid. gilid-gilid. Okay? So, ganun siya. So, tapos, paklod. Okay? So, medyo taas. Sino magsakitan na magsakitan po yung? And then, dili man. Okay? So, ganun. Tapos, when you are done already, no, return it back here, no, para dry technique tayo, sterile pa rin siya. Okay? So, i-leave lang siya hanging, tira. Then you put off the... Okay, so every shift, you have to clean this one. Okay, so before you leave for duty, para gihimo ninyo kaganiha, no? So tanggalon siya, i-clean, tapos para for the next shift, empty siya.